Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gyap man so oras tan waman yaumul jum'ah kap makita no sa oras sabab sangkot apang niyang ko ta mga pagaritano o di na mga babaytano sangkaran na Tugigaraw City balasan siran wallah subhanahu wa ta'ala sangkot apanagong tamaniran pagnintan no sa ikwalla lalayon mapipya ginawiran nagupsumpatan wallah subhanahu wa ta'ala ang kutamang umuriran sa kita taros ang kaiya seminar tano sa kawang lalayon tano di mamang ni sa tabang si ikwalla nagu maparuli tano ang kutalimu wallah subhanahu wa ta'ala ayamala na kapantagan tanwa kapatay asak tanu na makambabayuran tang tanus ikwallah akalo-kalo na maparulitan wang kutatabang wallah subhanahu wa ta'ala nanisa mapabalasan wallah ang kaiya mga babaytano sangkano na mialuyadar pa apki sabab kira ng kutwa di tanu di kapamagugupa si eko kap nalatan ko sabad ko mga usayang ko agamatan ng Islam balasan siran wallah subhanahu wa ta'ala nagusalan salam rakanusan langom panit ang mapipiyaginawan yung langom ay tanon sumpatan ang kutwa usayan tano si eko minuna ang kaiya limo abili wallah subhanahu wa ta'ala ini pangalimu yan si eko mga orip panian agito sumuryataw miyaloy tanong ang kutwa hukukul abna'i ala al-aba'i kabla ujudihim ayaman na niyan ang kutwa kabna ruwata si iku amayan uli na si iku luksyan si iku unampan uli rang kapakamuayan siyang kay dunia miyaloy tanong ayad na muna puna na sang kutwa napang kapakasimbuang ang kutawata na kailangan na makatuon ang kutwa ama mama udi na suina babay sa karuma ami pagapadayan aya mapagama ama o mga watayan udi na mapaginay na o mga watayan kagya kabalo ito agi ito pembiaton si kumapia na umaribat so kapili na ayam maanan yan na ayam yaribat na sudin so kapagintaw giti sabab mapangilian saukit yan naman niya ikatong natanong si iko mga pipya ina nagu mga pipya ama tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam atong kahal mar'atu li arba limaliha wali hisabiha wa jamaliha wali diniha fadfar bidatid din tarabat syadak ang timluto na ay pangarumas si kubay ng kutabang sanian hisabiha udi na nasabiha udi na ang kutwa jamaliha kataidian udi na su agaman yan ay pili ang katigong Nabi sallallahu alaihi wasallam ng kutwa agama at tigong piya ka ad-dunya umata' wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah so at tigong Nabi sallallahu alaihi wasallam su dunya nakabimbanan katambangan na ayam mapya katambangan si ku dunya na sa mga baya mga pipya dalagi dito mo sa mga mama ayam mapya katambangan o bai na sumama ayam anan niya na barasim basik wallah gitu sa bapa igira amya kapili sumama sa mapya bai na ayad na undes ang kutwa kapagintawiran ng kuta mapya ira mo mya kapili so bai sa mapya dato na ayad mamuundas ang kutwa kapagintawiran ang kuta mapya giyang kutwa kapagintaw akalilintad nagu mapapuno-puno ayaman na niyan na mga limo nagu kang ginawai si ama de dalam si kulatalatiran gina so paganay kabenar wata si ikoloksyan igadwa ng kutwa kabaloy wata masyap sa kanyan si iko kabinas ano syaitan amiyaloy tanong kutwa
igira aprembang na kasi karumangka na kailangan na mapakapusudiw si ko ngaran wa Allah subhanahu wa ta'ala ay manan yan na makalindung ka no si wala ko karatan ng syaitan. Ikatlo ng kutwa ay manan yan na kasya pas ikwata ko pumakabinasong kusuldot yan inayan. Lagi do banyan pa kabayas ang kutwa di sisigupan antaka ay desigupan na soloksyan o di na kanyan sa mga rarangka o di na pakabinasa si ikot yan akiraradan yan ang kutwa wata yan. Ginan so kabnarwata si ikot yan pangapasimbong si ikot dunia. Ay mala ng kutwa kalinding wata si ikot ay manan yan na kalangulangwan o pakabinasaw. Miyalip man o mga ulama ad na kabnar o mga wata mga muryat taw si kung mga mairan. Haqqul abna'i 'ala al-aba'i ba'da ujudihim pakathiratun. Aya man o to na so kabnar o mga wata o di na mga muryat taw si ko oryan o kapakasimbungiran si ko dunya. Nagi kailangan na tandengan tanarun sa matanos akapaw makinag. Akat to kawan tanong ang tunay kabnar tanong mga wata tanong. Kagi sa alungan na mauri na psasakataroos sumbata-bata. Supunta pantagan naman isa, naskatan yan ang kuto ay mananay kabnarian si kupdiyan. Suwata naskatan yan suloksyan. Lagi dito mamusulok sa askatan yan suwata yan. Amay kadanyan umitunay ang kuto kabnarian. Naunang panoda ng kauma amasa. Naguda ng kauma oras. Napamakutan tano yan demane ikatukawan tano so kabnar raktano upiteng gisaan raktano. Salakaw raktano. Apa naman amaran tano si ku kagagatano ron ni andeman niya ikitunay tano ron. Ayakun na muna puna kabnar watas ikoloksyan. Pamakap man tano ya kamaganang kay oras. Na annahu yajibu 'ala al-walidi ay yakhtara lahu isman hasana wa dhalika lamma thabata 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yughayyiru al-ism al-qabih ila al-ism al-hasan. Aya katimbla manoto na mataan na paliugat nagupatot sa ikoloks asiko kapakasimbuang watayan aya manoto na kimbuwatan si kwatayan nang kutwa kapilian sa mapiangaran ay pangaran niya si kwatayan. Agiyamiyatan to amataan amya kapong Nabi sallallahu alaihi wasallam as kanyan na pagalin niyan ang kutwa ngaran ay nibetusang kutawata amarata angaran marata imaana sa pagalin niyan si kumapiangaran amapi imaana. Na saktano na igiraan namin bawata na sina ayan nagusyama ayan na miyamimikiran siran sangaran. Naya ko na mga pipiangaran na siga kon paganay pumili kung mga ngaran wallah subhanahu wa ta'ala. Lagi do Abdurrahman o dinas Abdullah kaginangon ni mga pipiangaran. Na mapukas ro na kumangaran o mga nabi. Lagi do Muhammad o dinas Ahmad. Nagusto mga puda mga nabi. O di na sungaran ng mga sahaba, narong ko ni pamimili. O di na sungaran ng mga tabi'in, o di na sumangat baut tabi'in. O di na sumanga ulama apya nga babantugan na sumanga ingaraniran na etan ni pangaran si ko mga watairan. Aarap-arap sang kutwa emananin na bayran na maswa ang kutwa ilmu ang kutwa mga ulama. Na sang kaya masa, nasabla ko ng kaya masa tanong. Kaya andad ni kilapot ang kuwata na mapapasa din sungaran yan. Nasa balak ka kanaba sa ikinawa sa iko Quran, nagusi iko ingaran, wallah, nagusi iko ingaran. O mga nabi, nagusto mga ulama, ang tunaw tuangaran. Namindingila siya maayan, nagusi na ayan, na piyakasumpatiran sungaran yan, na did na ba niyan, miyabala sa maan na nairan, ingi betu kuwata iran. La hawla wala quwata illa billah. Ayot wasasaya na niran na sumanga kafir. Asa din sa pagkabalasang kutwa kabalasang kutwa ingaran niran na iran ibetusang kutwa watairan. Api ada maanan yan. Nakapakaipan aayam ya piliran ng ran na dirang katawan na maratay maana. La hawla wala quwata illa billah. Nakabnaran ng wata. So mga lukstano na aya mga ngaran
adila ni pangarang ko mga watairan na pakailatan sa ko mga maana makapagsi. Ibarat yan na lagi di barato sangkupan. Lagi ito sangkupan na si ibu tu dapat ay betul si iku Allah. Askan ni dapat na sangkupan. Lagu di na mga ngarana makapmamaanas sa lagi dumaririm bengin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ni ka pangaran ng mga lokstano. Na aya patot nakasambian ito sa mga pipiangaran. Ano pa na di maana sa mga raratay maana. Kapakaya pa makasasabutin sumana niyan na ikagudang ko tawata ang kuto maana ngaran yan. Ikaya yan. Nadinan mga pipi akapang betu-betu. Yang utop nangaran na makadaag. Mga dakla mga maana lagi do aya mailatan yan na so kabenar wallah subhanahu wa ta'ala. Ada pernah mengangaran sa mga rasi. Nang kuto mga rasi no pa mga pumana nakasama na nagito so salim buta tao. Na mga rata na nangaran. Akabenaran wa ta'amaalin. Na siyalin ang kaya mga bagu at kisaluno na ayap ya kasumpa-sumpatiran na sungaraniran na ayam ya balsiyan na daaman yan maana kenapa makaibarat ko ngaran wallah ingaran ng mga nabi ingaran ng mga sahaba kasala kawa mabubalsiyan ang ngaran namya panutula sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagalin niya ng kuto marata ngaran si kumapi ngaran na kapakaya way ngaran ni wataka na marata na kapakaya alin na kasi kumapi ngaran miya isa na miya katalinguma ja'a rajulun ismuhu Hazana faqala sallallahu alaihi wasallam bal anta sahlun miya ko maamama si Nabi sallallahu alaihi wasallam ay ngaran na si Hazan natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ay ngaran kay manto na si Sahl ayam ano to nakalalabudan. Miyang umasa katawa babay si Nabi sallallahu alaihi wasallam ayang arannya na si Asiya. Naba Asya ka Asiya ayam na baradusa. Natigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam anta Jamila. Saka anti Jamila. Saka tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam si Jamila ay may namatay di. Naikalak tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo kapbatuin siya mga watatanos sa mga rarata angaran. Ano panapketoon na mga ngaran ang mga basto si mana ayam anane na sudin so piamalong ano wata na betu si kuwata dadi din mga pipya dagu ano panapketoon ni manto bitu ni barat sa farida ori na farida na senior katiram panabilu ram panaparj na upang makakasabutan niran nanto ni maana farj na bende ka ikangingiriran kaya maana farj lagi na supya malungan ubay la hawla wala quwata illa billah dila ni pamagalin ang kuto angaran nasib kuluk kumarat ang rabitungan sa farida mapi angaran nasyali nakapan sa salakawa maana ibarato sa Muhammad nabil wira na moks upang makasu ihsan nabil wira na Alex piyangalin nilang sumangaran ang mga pipya. Naginan na dinan na mapya at kailangan na maalinanan si ikumapya maana. Kaginan na kablaran wata. Giti sabab pa kailangan napkimulanganan. Ang kanan nakapambetu-betu si itanong magawi si ikuad na maana niya na mapya. Ikadua kap na mga wata nagyang kutwa kisugong kiran kung mga sambayang iran. Si ko ay idadiran na pituragon napakapambala-balagan siran si ko mga higaan. Ayan daw ito na ay nisugun na sukasimba si ikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam namurru awladakum bis salati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum alayya wa hum abna'u 10 wa farriku bainahum fil madaji'. Ayan daw ni ang kaya hadith
nasugo ni watigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga wata ayon susambayang asiran na mga wata ayay didiran na pituragun. Naguparandagan yung kiran susambayang sa siran na mga wata ayay didiran na sa puluragun. Napakambalabalagan yung siran si kumangigaan. Na antay mga tawa kukupit sa lagi dia. Apituragun suwata ayan na ipsuguyan nun susambayang dininam nimbiat susambayang na siku kasapolo ragunian indidigin nun susambayang kapakaya da siku mga sulda mga walay tanong ka igira amele nga suwata ka adi silpon di maggim na iplatay ko kaya kung nagkabinasaanon kapaka kon sa sakit na sukap magakyan sa sambayang na dingaw ni platay ayamanan yan na si kadalag si isa alungan na mauri. Amay kadinin galabakan siya ko karaw taw nakirbalig. Anda sundawan o mga sahaba na gusto miya nga una ayamala na sunabi sallallahu alaihi wasallam. Ayapatot na di tano di pangandaos iko ayamanan niya na mga watatanong. Ang kuto kalayam o mga pusiran si kusimba si ikwallah. Lagi do ayamal lang ang girartano ang mga loksiran ng kutuwa kaditano di kang galabaka si kusambayang. Kanda mani ka paabsambayang wata ka imismo sa kaloksiran na dipsambayang. Natigman ni wallah hafidhu ala salawati was salati al-usta wa qumu lillahi qanitin. Siapa niyo sa mga sambayang yun nagusto sambayang asar nagutindig niwas kano na emanan yan na mga limbabang ano si Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan na malangagargta o luks, malangagargta o wata ang kutwa kasi siya patasi kung sambayang kagitod ni gipangandong taon. Ayamala na sukasya pa ko mga wakto, punto wakto mga sambayang. Tigman ni wallah inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Mata na sa mga sambayang na miyabaloy silan si kumya malatya ad na mga wakto ni nagkikapapantong. Na ando ikakilay mo wata ka si ko kambara joma kasumian si ko mga masjid mismo sa kaloksyan na ndadaray nung kasi ko bara joma. Abadi su Nabi sallallahu alaihi wasallam nasan sa tao apitirya nasan sa tao adi mga balagas si ko mga masjid nagunumanayo si ko mga masjid na iptilaga din Allah subhanahu wa ta'ala sa surga yan nakabulusan o man nuto mapita ang ito isuan yan na itilaga din Allah subhanahu wa ta'ala sa mga surga yan si ko mga hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam bashiril musya'ina fi dhulm ila al-masajid bin nurit tamam yawm al-qiyamah. Ayan doon yan na pamanutulin yung sa mapiyang kaya mga tao pulalakaw silang kung mga lilibutang kapakay panayamanan yan na dirang kinunan sa mga lalan akapsungiran sa ikong mga masjid arak bagyan niran ang kutwa sindaw at tarotop sa isalungan na mori. Gina sa mga loks na amay kagina ni may liraktan o mga watatan o malang agidaraktan na apya di tanukiran ni sugu na siran na mismo may panggulalanon agip kiliraktan o mga loksiran ang kutwa di tanong di kipamendig ko mga sambayang nagusubara jama laman ang utawataka iramele na pwede ka sa Quran na pendengan yan mamung ta Quran na pwede yan iramele na di ka di sambayang na pukunian mambu ang utama mga malong mga ninsan na prukuan yan mamu na nabanggo no tingi sugu na sabab sa kilinir ka napkaswa yan na lalayo ng kono to si ko kapituragon ka sa puluragon yan ka gitu din ikut ay mananin na kilalayon nagkabalus ka niya na wata as-salih abara sambayang masisiyap niyan sa mga simba sa Allah subhanahu wa ta'ala upop man kilinir ka na sa kaloksyan ay tutulungan ka na cellphone kapag game kapag email madaro na kasigupan kabarkada mga nisa na mga galabak ng kuta wata ka nabagan yan perpangasa kalalalungan kaperlawa-lawa ng anyan bansa kalalalungan kauman mitangkap sumasa mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala na kauman sa kabinasa sumasa wani kundi ka di mlalong na ayabuwa ka lang o nakapaginom na uka pamabay
na minitangkap sumasa na milalong sumangawan amya kasalo nung nakiyaman na sa drug. Mindrag sila naman isa na miya kalido takyan. Na iman to na kapakaya mo masumasa. At tanto panagumpot ang kuto malang kabinasaan. Na iya pakalumbukon na sa mga morya tao na amay kadinga silang mambiat si kumapya na anto na madi mapbetad ang kuto betadiran. La hawla wala quwata illa billah. Kailangan na pamakutan tano akan bita tano si mga watatano. Kau may ilatang kaya masatano. Ako pa kaya giso pumanutul ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. At tangtod na panagumpot ang kutwa kabinasan si kumurya masa. Ikatlo agi pinakamalaon amang biyat tanoron sa mga watatanong. Napad sa kabnarwata ng kutwa kambiyat yan sa iku aqida sahiha. ويأمرهم بالأعمال الصالحة لينجوا جميعا من عذاب الله استجابة لقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Padukon sa kabnaro mga watas iku mga luksiran ng kutwa kambiyat iranong kumapi a panarima. Naging kaya panarima na maalusud dyan sa tauhidul uluhiyya wa rububiyya wal asma'i was sifat. Maknaliran sa Allah subhanahu wa ta'ala as kanyang buwip simban sa haram. Suki panakotun sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naantay mga tao minindo niyan si kwatayan. May pakikilala niya nun sa syik. May pakikilala niya nun sa kapanakoto. May pakikilala niya nun sa kaysi sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapakayada. Kaya pananaman-namaran uman isa. Na anda manaya ikapakang griduan watayan, kapakakindir watayan, agyang kotwa kakindir sa eskwela, na di nagriduan, na ipumangandawiran ng naso panarima imadyalan, naguso panarima irisal, naguso panarima o mga ayaman na nila mga bayani isang kaya Pilipinas. Kapakapinas sa lakor ng mga kupar, kapakapinas sa mga scientist, naso panarima ng mga mulhid, na iran hipunglo si kwataka, ayap kindo iranon, na kapakaya mindo iranon, ayak kung napakaasal, o manusia na amo. Nakitod ni ka ay man na kidiriyon ay da panarima watan amo apakasalo manusia. Laugi na ni panarima utaw na kafir so tao agi na ni panarima yan. Kaso Allah subhanahu wa ta'ala la pitir uya na sitano pun sang kota bute. Sang kota maluig. Alapota. Anda man editan wa penamar. Kailangan na mau nasi ko mga watatanong ng kota mafi aqidah. Mapia panarima makilalairan ayabub simba na patut na swalla nagudi ka pa panakoto nagu makilalairan na swalla subhanahu wa ta'ala na skanya ni pagagas ikulang mantaman skanya ni miyadin si kulangit tagusulupa nagu skanya ni meririzki mang imatay na makatulod kiran ito sa kasimbayran si ikwallah sa kapaganukiran manakoto ayamala na maknaliran sa mga sipat wallah. Kagiyo ko pamakada sifat wallah subhanahu wa ta'ala na andi man niya ibuntal na kapagkikilalar ka wallah. Nasang kaya masatano na amay ka dito nung maginang ka na miyakaw mas sa mga tao ay panuluniran na siyurang iran sa mga salaf at sa mga salaf na ayat tauhid na sukapakambakan na si mga sifat wallah na siran na ayat tauhid nasuka pakada si ko mga sifat wallah. La hawla wala quwata illa billah. Di kinakal o ba sa mga salafun as-salih na dirang katawan sumana sifat wallah. Nabayran din na yamanan yan na piyakim tinimuk wallah subhanahu wa ta'ala sumana yan. Di o pa makadirang katawan sumana o sifat wallah na isirang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah nanto ni man o sifat. Nagikatawan niran si kuluga sumana sifat wallah nadiran isin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa piara tira dito na ayran piakimbayan si ikwallah ng kutwa katantuan reality hak ay mananian ng kutwa kayfiya ang kutamaan o sifat. Nasang nga masa tanong na kaya pa kalaw fitna na supanulo ng mga Jahmiya na gusto mga Mu'tazila na miyak mo masang kaya masa ay pagkikilalaran ko mga tao na Tuhan ada uban din mga sifat.
La haula wala quwata illa billah. Upama gading nga maparati aswallah na pagailay. Nanda man ya kikalakan kasik wallah, idi kan yang kilay. Upama kaaya, ayamanan yan na aya, tarima kau na miya kikilala swallah pakanag. Na upama kaya tarima ka na desipat wallah pakanag, nanda man ya kikalakan kasik wallah, di kan yang kenag. Upama kaya sipat ka na swallah subhanahu wa ta'ala miya kikilala sa iku, kung mga urip pa niyan, adnam bala aliman yan. Ay niyad niyan ko Adam alaihissalam na sumbala alimin gulalang kumbal aliman yan. Amyalu sa hadith, aswallah subhanahu wa ta'ala, naraniyan sa langit, na kung sa mga lakad niyan, ang gulalan sa ikuwayamanan ng mga tinduru yan. Amya sabat sa hadith, na upama kading kanan tarimaan, apa makadan kang na mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala, ando man akaparati ang gaon, agyang kaiyan langit, na ayamanan yan, na swallah subhanahu wa ta'ala kumukontrolo. Tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, aso puso o mga tao, na matatagos silang upyaglatalatan, o mga tinduro o Allah subhanahu wa ta'ala, sabdi niya niklikli din sa kabayayan. Na upama kadingan na matarima, na anda man niya ikakatarim ang kaon, akapagaya si ikuy sa masa, si ikuy sa kauray, isa ka segundo na baliktad mo Allah subhanahu wa ta'ala sa puso ka. Tigira na pianaguan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala sa anggota. Kanaba tanu pitero ayaman anggota, lagi do anggota o manusia. Kaya pitero taram na suinalay Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Naguinalay yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ano man ikipar na kasi ikwallah. Nagusto Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isiran imisipat sa ginawa. Sa kanya imisipat ko Allah. Nagusto Allah imisipat sa ginawa niyan. Na kailangan na matari-matari matanwaya ka pun sa Quran, nagupun sa hadith. Kanaba sa ragakal. Naginan, makilala, mapamulaan sa mga watatanong sa mga piakida, na aya, kigupitanong kira na mga lokstanong, nakilala ang tanong sa mga madrasa, sulda ng mga watatanong, waya mga ustadun, na mga tao, at pumagadanan sa mga sipat, wallah subhanahu wa ta'ala, di ko nagitulila sa watanga, kawallahi ladib, kaya kakilala na natuwa na dabanan mga sipat. Na aya ungaw mga tao, aya manan yan na pagkikilala na sa tuwa na dabanan mga sipat, na anda man ikaw pagkikilala ka kadyan ka, ipiyangwan ka sa sipat. Langon no sipat wala na lang nakapiya ka paltik. Alam mo ni kailangan gutuhan ka. So Allah subhanahu wa ta'ala na tama sa ini sampai sila na swalla dadaban yang jiha. Das kanyang ko na mapanamparan. Na anda man ka kukumaraktan Allah subhanahu wa ta'ala salungan na mauri akili tanu sik walla anda katampar. Upang makapakadan nga kupanamparan. Mustahil. Bakukumatan walla akili tanu swalla subhanahu wa ta'ala na dagatamparan nun. Kaya miya surang ka na suwakal ka. Dito yung sabab, ilayin tanong sa mga madrasa, sulda ng mga watatanong, nawaya mga hustadong na pumakadalian sa mga sipat wala, langong paltik, na panangilang tanong, basan mga sulda sa mga watatanong, si tanong sila nuwitan sa eko, emanan yan na mga madrasa, at tinto nila sa mga sipat wala, sa ayap tinto nila ng mga sipat, na mga pupong ko Quran, na gusto ko sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, waya miyalwi si ko Quran, na adna mbala alima wallah subhanahu wa ta'ala, na perhatian niya rin ito kagipun si ko Quran, na sukman suka pakalagi din, aku pikir ka beban malagi din, na susipat o manusia, alagi dulima manusia, na sutisan su Allah subhanahu wa ta'ala, kay ni beninir ka manari, alay sa kamitlihi syay. Ayaw buwa palagi din, o limang ka gusto lima wallah na sungaran okay na sukatan tuwan ng bida dad na banin palagi din kalimaw to wallah subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay dad na banin sa ginda na naman din nga siya kakatirima ipiter wallah na liman yan na sukabali ang na paltek na rin ni delikado kakanabay ay pagisir ka wallah subhanahu wa ta'ala salungan na mauri na inwari miya ta'wil ka ang kaya hadith ba makit miya ayat miya isir ka wallah miya ta'wil ka ang kaya aya nagwan ng kakino so ta'wilian bakar ka ingisugo andi dilil ka sa ta'wilian ang limo o din na bagar kapeda mi dawang ka kada bumiman ako mga hadith daw miyali ko Nabi sallallahu alaihi wasallam kena ka mismo sa Abul Hasan al-Ash'ari na dinin tiro o ba ng limo lagway manan ayaman na bagar agi na ni founder si Ash'ari na anda man ay kaptur wa tanurun sa begeraguli mo apa ya mismo su Abul Hasan al-Ash'ari founder si Ash'ari ini nanti ruwa na us khatar kanan wallah ano aku sa dalil da
Nawaya sakatan na kawalla subhanahu wa ta'ala na inungap tiruan ng bilalimakan. Nagimiraw kaya Allah na inaluin ka sa Quran na inad na ka so Adam alayhi salam ang gulan sa kong bilalima. Anda kasan safety. Sika safety sang ko tayo man na mareg ayat kad nakidawa nga si Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Sama na naging sa mga watatan. Ayamala na malinding tanusiran si iko kapanakoto. Sa mga nabi na ayaw lawlayran, natigman niya Allah subhanahu wa ta'ala penutulnya sa Ibrahim alaihissalam. Wajnubni wa bani an na'bud al-asnam. Kanango napakawatan akong ka, nagusumbo at anakan, uban silang makasimba sa barahala. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Kadnang ko na baluya kong ka pamamayan di ko sambayang na gusto mga watakan. Nakadnang ko na tarima ang kasupang ni. Pangniyak. Sama na nagina ni pang ni mga nabi. Na malung ako na ando di sumiyaw na amasang so hipapantag na ako mga wataka. Ad na mas sa amya pamangani nga si kwalla. Ang kadnang ko na lides na kong kasi kapan ako to. Na gusto mga watakan. Kapakayada. Kaya pangani nga si ikwalla lalayon ni Allah na paninta ang beluya engineer watak na ya, doktor, makalaita mo, mga langon dunia. Napia misuguna o simba niya si ikwalla na sar kamakwa nga sa dunia. At na mas alagi din na miya pikir tanong ay pamanganitan wa sa mga watatano ay mananian na di sila mga panako to. Kapakayada. Balaburun sang kaya masa tanong miya kala sa fitna. Miya kala sa fitna sang kaya masa. Kamimberam. Miya prujjalad ang kaya panarima o mga tao. Siko sabab, siko din bebal sa mga syubha, mga limpang na mga tao. Naadi man eh, di tano kapipia. Siko mga mureto tano kapag din tano pipia di sila mapukas ko Quran na gusto ko sunna. Kasad sa tao ang mapukas ko Quran na gusto sunna. Dadi natuntukan sa lakaw niyan. Maurib na Allah subhanahu wa ta'ala ginan ikatlo akab na raktan o mga wata. Ang koto akang bitiran si kumapi akida, maknaliran sa tauhid, kababali wallah pakaisisa ang kusimba, nagumaknaliran as wallah subhanahu wa ta'ala imiyadin si kulangit, nagumaknaliran ayaman na sa mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala na tito benar, nabab majaz, nabab mga paltek sa mga sifat wallah. Batanun katanudi ang koto akatiro isa ko mga ulama, matagsi ko mga Jahmiyah. Awat tingin ay pag-isa ko Jahmiyah na tingin na kaibaratan ng mga Jahmiyah na lagi ng koto at tao adi tiro. Apo pumagusay niya na adna kormayran sa walaya magtu. Ang koto korma, ang koto ang pumagusay ng koto kormayran na sa pagpakungyan na kanabatitu pakung. Nasungan yan na kanabatitu nga. Nang koto itadunian na kanabatitu kayo korma. Nagyang koto bakaw niyan na kanabatitu bakaw korma. Nanto natigman ang kutaw lamay kapikir ka sang kuto tao aditiro lagi dito pugusay niyan adna kormayra na lagi dito bundalian mga sifat yan. Ayak kitula diyan na da abayrang korma kalangon paltek. So pakung yan na paltek. So ungan yan na paltek. So kayo na paltek. So bakaw na paltek. Ay mano to na da abayrang korma kaya hisiwalera na niyog. Yiti sabab alagi din sa mga tao amali sa sifat wallah subhanahu wa ta'ala na tira na majaz. Majaz, langon paltek. Ay kituruyan daw ng Tuhan. La hawla wala quwwata illa billah. Naging na ni sabab apa nang ilang tanong. Ubatan na mapukas o tauhid. Kamismo so Musa alayhi salam na siku kedulo na siku Fir'aun la'natullah. Nanto na miyaso Fir'aun la'natullah. Siku tanto wakirarang itiro na siku Yesuhaman. Ningisuging Haman imbalinin sa balabalay. Kapuna niya na langit, kabarun duduhun puna niya sa Tuhan Musa alaihissalam. Anda kaya to kaway o Fir'aun na ro sa Tuhan Musa alaihissalam. Giraw ka ininduro no syaitan. Giraw may imagine no syaitan, may imagine no Fir'aun di. Ay minduro na sa Musa alaihissalam. Kapumanutul no Musa alaihissalam ay mababal sukat tiro yan na suwalla na sa puro. Oriyan na miya ko makanap tiro ka na suwalla sa puro. Yan ibu ay mana pamimikir ng manusia. Ay nutuka ka na Fir'aun la'anatullah.
aswalla na punan yan sa langit, tumampar sa langit. Begitu na piyaman nutulun no Musa alaihi salam asukad na niyan na sit ko, tumampar ko langit. Mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam natantos kanya na malas kanya ni panaguntaman saan man niya ikaturo o mga wata kambiyata si ko mga wata niya kaysa na Nabi sallallahu alaihi wasallam na penutul Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala an apira Nabi ya gulam ihfadillah yahfaduk, hey wata hey bawa mama na siapang kaswallah kasyapang kanian, ihfadillah tajidu tujahak, nagu siapang aswallah subhanahu wa ta'ala kaya manoto nakitunukas ikut tumampar sa kasang orang ka. Tigman o mga syubha, mga jahmiya, mga mu'tazila, akatatan. O pa mga pamaningan na natigin sa literal, alam niya kafir ka, pa manasip na aswallah. Nagusip na kaso, Allah kakitunukas ikoda nga ka, niya kafir ka. Ano ba ni asip ang asikwallah? Eskisi siap niyan. Lagi sebab sangkuto ayat titindigan tanong. Na so mga zahir, nusus na ayabu kakalinian samanan ay pakalinun samanan na susyakul kalam o di na dalil apagalinian ang kuto ayamanan yan na maana ang kuto hadith. Nasi kukap kuli mga sifat wallah ang tunay miya kalinun. Da, piyangalin ka piyanawil ka na saragakal. Nagyai na ta'wilan sa ayat pangatawilan na susumpat ang kuto hadith. Kau di nga sumpati na usto ay pakabalas sama kapakabalas sa di kinaakan ubang nga sipas wallah. Ito rin sumpat ang kuto hadith. Ayak kasya pas ikwallah na ida sa'alta fas'alillah. Igira pamangni ka na sika pamangni si ikwallah. Naulingaw na ng sumpat na namiya bala ka ang kuta mga tao. Abiyatira ng kuto ayat. Apawailul lil musallin. Sangat asiksa o mga barasambayang naugi na nikuwang ka nga na dahir ahadita di nga sumpatan na ayam yabalsen na sa mga barasambayang na sila di pamaniksaan. Nanto na sumpating ka kang kuta siyakul kalam nagtafsir niya buong kutaunaan yan. Ito na yung sumbat yan. Alladhina hum an salatihim sahun. So mga sambayangin na napiyakarayag wallah kadi kapakayo ba alang-alang wallah subhanahu wa ta'ala sa watiruyan ay mapamanan niya nakakapiri. O di na marata. Sa nga tasik sa mga barasambayang asiran sumubuk-buklan niran sa mga sambayangiran. Naskanon na din di pamutulan. Dahil mabukabal siya nasa alabirang. Alagi danan. Katiru wallah, katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam siya pa aswallah. Kasi panganian, siya pang aswallah ka ketun ka kasanguran ka. Na aya mano to na tiap sirbu sumpatu hadith, ida sa'alta fas'alillah. Aya mano to akasipak wallah, negir apa manganika, nasika pamanganisik wallah. Na su hadith ta tafsir niya su lagi din na hadith. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Na igira aya mananya na pamanganika sa tabang, nasika pamangani sa tabang sik wallah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ipagendo ayaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga bagwa mama sa mga sahaba. At pumulan niyang kiran sa tauhid. Nagusto ka panarig si ikwallah. Kanalang ka tigay na bagwa mama ang mataan na sukalangwan ng ummah. Naapya silang pantimo-timo. Sa parangay nila kaguna ala ayang fa'uka bishayin. Ang parangay nila kaguna ang kutwa shay. Lam yanfa'uk illa bishayin qad katabahu Allahu lak. Inong tabo na ebo makanggir aguna ay mananag yung gusto mga umana pagtaw na timu-timu silan sa parang general ka aguna ang kuto shay na dirkan nuto makanggay aguna inong tabo na pakanggay aguna na shay pinto wallah ini ay manana pinto wallah subhanahu wa ta'ala ay kabu pakanggay aguna walau istama'u ala ay yadurruka bi shay'in na apya sirap manatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam timu-timu sa ibinasayra raka ang kutwa shay lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allah alaik na di kairan din direr kadno tumi binasa ang kutwa shay ay binasayra ka inun tabu na ayabu makabinasar ka nasus sabnar apinto Allah subhanahu wa ta'ala pakabinasar ka. Rufi'atil aqlam minipuro supansum wajaffatis suhub nagumyamara supansum ay man naginan suka pangin benar ko qadar
kailangan na matarima tanwanan. Matarima tanong so qadar o manusia. Na inindiwanan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga bagwa mamas, sa mga sahaba. Ayam ano ito na tauhid. Kapag sisa sa ikwallah, igira amiyakag demtanos sa ragaur, panyakit, na si tanu pumani sa tabang sa ikwallah, na utano mo pagapas sa mga asbab. Ngayon kaya masa tanong na anda di kapag demtanos sa margan na susabaad, na si di pagapas sa ikwamanan yan, na mga musyrik ka mga pamumulong, ay pumulong iran na mga nunok, katuro sa manok, ay man suwaswat na sa mga jin. Kanabas silang si isung kong mga tao ay pumulong iran na sa Quran. Naikira-kiragnan sila na silang dipamangan ni sa tabang. Siya ko isikira na manusia. Sa isiniran sa lagi duka pagagawa Allah subhanahu wa ta'ala. Di. Ayaw man na pagapastano si ikwallah. Naurin no kapagapastano si ikwallah. Ang manggalabak tanong so kapagapaskawallah. Nang utano bunggalabak so asbab. Sa kanabat tanong pipikiran ang utang mga sabab. Na begitu titu pagaguprak tanong. Kaayap mga pembarakatero na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na umama ka mapamular tanwanan, nagkataguan tanong sa katawakal ko Allah subhanahu wa ta'ala, kapanarig si ikwallah. Nagukaswat tanong sa ikong anina, iniprescript tanong Allah. Nagupagadakan lang ko takapamang ni tanong sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Ika-pat, kailangan na mambiat tanong sa mga wata tanong, na mambiat tanong sa mga wata sa ikudadabitian ang mga pipi ka-islami. Lagi dang koto ang mga doa. Lagi dang koto kaidin. Ira miya kalaswata ka, miya pakasingin sa maratago mapia. Lagi da sulsi ka niya sa walay namin do ko nagpakasalam. Igira sulsi din sa kwarto nga nagpakasalam. Makaidin siran. Mga dadabita na ka-islamiya. Igira kunsiran na ayamanan niya na ipagandong kong supmeti ang kukakan. Bismillah. Kapakaturog supmeti anong kapakanaw. Ayamala na supmeti ang mga sambayang. Ya kaisa na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na konsiran na Abu Umar bin Abi Salamah ayaman na patalilwan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam mualliman wa muaddiban murabbiyan. Pengendong niyan dagu dia nimbiyatan kumapia parangayan dagu ayaman na niyan na dinya nimbiyatan sa kumapia didebitan. At ini ya gulam sambillah sangut to kakeniran natigin man ay bagwa mama. Na bismillah ka. Giti dalil sa ayam ya pento ang betian si kukakan na bismillah. Giti piya kada po sabad ko mga ulama ubang apbetian so Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Seko akeun ka. Kagito na daw kuno tumapento dalil sa bagiti dua kukakan. Kaya pitir Nabi sallallahu alaihi wasallam ko man samillah. Bismillah. Ana ba ni pitir betian so Allahumma barik lana. Ay pitir samillah. Bismillah ka. Giti dua si kukakan ka. Wa kul biyaminik. Layak kan nakatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam nang gula lang ukawan na limang ka. Wa kul mimma yalik na si ikakan ay man si kapagami kumakaaro magrkas ko panganang kan. Lagi dutud na ipagando niya no to si ko mga watayan. Na lagi dinan mambo indo tano ko mga watatano ang kuto ang mga pipi adedebiyatan. Ay mala na sukasya perang mga simba kaded na lawan niya na mapi adedebiyatan ang kindo kwata nang kuto kasipan yang ko mga simba si ikwallah. Lagi ng mga nabi, ang penutul ni Allah. So Luqman alaihi salam na penutul niyan. Ya bunayya aqimis salah, wa'mur bil ma'ruf, wanha 'anil munkar, wasbir 'ala ma asabak, inna dhalika min azmil umur. Ayan daw ang kaayat na penutul ni Allah so Luqman. Hayat tiyan na pengusyatan niya suwatayan. Hayat tiyan watakulay na pamayan deg na kasusambaya. Ay na nimbiyat na sumapi ada debiyatan na gito suka sumbayang. Wa amur bil ma'ruf na sugu ka sa mapia. Wanha 'anil munkar na sapar ka sa marata. Wasbir 'ala ma asabak. Nagusabar ka nagupuntang kasi kung ani napkisugat ka ang mga ragan. Inna dhalika min azmil umur. Naginan na pedanang ko mga babag mga ala asuguan. Mga rag na suguan. Mga rag na suguan ang anay nalawin yan. Na kailangan na mambit tanusan sa mga watatanong. Kandid ni ka kasuasan ng mga muriya niyo ataw.
na wallahi ladim kamiya kapamulakan sa muriata wa kapunggunan nagasiku dunia nagu kebentugan ko dunia na amalan nasik walang namuri. Wala tusair haddaka linnas wala tamshi fil ardi marha. Na ubang katali ko din subuntal kasi ko mga tao. Ubang kaparibus nga. Ubang kaptili ko din sa mga tao. Naguba ka palalakaw sa ikuliyaw lupa sa kambog. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Nadikubayin Allah subhanahu wa ta'ala sa mga takabur mga ambog. Daka pa nakabur. Kailangan nakapangalimbaban. Mga pipian na dibiyatan. Ipengdong akwata ka. Makapiyas ka niya ni apakin dulun-dulun na. Kanabo niyan lalayon pa ka andera na sa utagian. Di na ni puro sulagam yan sa iko isikyan na manusia. Gila na miya balakyan ang utwa din ni katikura. Gila na miya balakyan ang utwa kasisinga inianon, kapkumusan niyanon. Ay malan na kanabas kanyan. Pulala ko kuliolo pa amang impuruan sa kanyan. Na andid na kikapangulasan ng mga muriat tao-tano na mitigumpiya sa batatin. Gina ni sabab, kailangan na mambiat tano silan sa ikumapi adabiyatan. Dago, giyang kutwa, mala na ay pagnugiran adabiyatan ng kutwa katago sa sekreto. Ay mana na piento ni kipansiniran si walay niyo kinang kailang mga walay niyo mga walay tano na di ran pumanutulon sa salakawataw si sekreto ni ran ang kutwa sekreto iran ay mala na sa sekreto ama yan nagusina yan dagpum ay mana si sekreto niyan sa iko salakokiran ika na matigman niya mga ulama ng kuto ay ito ay kalima ng kuto ay pagndo sa ikwata ang kuto katago sa sekreto na kaya ko na ikanam ng kuto kapag inuntulan ka sa iko mga wataka, apeso ka pang magabagay. Ilan ang bagay ako wataka na kailangan nakabagan ako ang supod pa mga wataka. Kanaba ka di pamimili sa iko mga wataka. So tigilan na favoritism. Ada favorite ka ko mga wataka na sala ka rin na dingap kababayan. Ay akatir Nabi sallallahu alaihi wasallam na i'adilu bayna awladikum fin nihal kama tuhibbuna ay i'adilu baynakum fil bir wal lutf. Ay manoto na paginuntulan ka no sa iko mga wata ayaw sa iko kapambagabagay nago lagid o kapkababay inyo sa kapaginuntulan niran sa iko latalatiyo ko kapipi inirer kanu nago kapakainan na kairan ako mga katiruiran kababayan na ka bilang nga tawang nga wata ka nang bilang nga tawing nga mamus wata ka kamay man na miya kapagayong ano miya kaysa na Nu'man bin Bashir na inuwit sa kanyan wamayan sa iko Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigin man iko Nabi aging at tigin na wata ka na sulukman na inibagaya ka nun ng kaya siya'y arka ka na na inibigay kan sang kaiyawatakan. Natigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kuama ulukman, Nu'man, afa'alta hadha biwaladika kulli? Bangay pinggulo la si kulang mga wataka. Natigman niya ang utama yan na naba. Natigin man niya, ittaqullaha wa'adilu fi awladikum. Kalakan niya swalla, nagupaginuntulang kano ko mga watayo. Niya panutuli akin, pitur akin Nu'man. Faraja'a bi faradda dhalika sadaqah. Nayaman na niyan na miyaling siyabi na inibagay niya nutwa sadaqah. Ang uta inibagay niya rakan. Sige sa riwaya na falaysa yaslu hada wa inni la ashhadu illa ala haqq. Ay ako na pitir Nabi sallallahu alaihi wasallam na diya ya mapiya. Kamata na tigil na diya sa kan na diya ko saksi. Enong tanah si ko benar. Ay man oto na riba to kapang magabagay na dito saksi anong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sigop na hadith riwaya na tigin man niya la ashhadu ala jur. Diya ko tigo Nabi saksi sa kalalalungan. Inna libanika alayka minal haqqi an ta'dila bainahum. Mata ana umani wa ta'khana adna kabnarirka na paginuntulang kasi kulatalatiran. Naadap ketong tanong mga lok sa daban yang kauntol. Ayabu tuturusan yang ko mga watayan lango tama piyaw ni bustan. Lango tama rataw ni bustan daban ni PPI. Lango na manukiran na reki orak. Lango na iuga mairan na rakang utawatayan na kabubayan yan. Lango na mga nganisa na pkerkig sa wala na rakang utawatayan na hisinggay niya. Nangaya mga pagarini na da. Na kenapa na lumapiya ka paginuntulan? Kailangan na yung paginuntulan na lang kasi bagan. Tomo ada kabagan kakiran o bagkarat agina o sabad. Kagiti ka lang aginar ka na kapakaya si kukaloks ka na di kailan mo ipaginuntulan. Ginay sabab, kailangan na giyang kaamya sa gabitan siya amay to pagilamuan siya kagamatan ng Islam na ditano ding gulalan, tigun tano siya mga puso tanong. Naguptino dan tano, nagu ipag-apply tano siya masa tano, amambiat tano sa mga muriataw tanwataw.
Saya tanong butagwi sa diyang ka. Bala-bala sangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapia. Inshallah, na di subat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang utama umur tanong na good pagkataling mga bangon. Na subat ang tanong yasi ko mga padagaway. Na pangindi ako kan sarila. Ubad na miyatirwakan saya. Dakan urong asagugudi. Ya gitu so kababaliak na manusia. Op mano ana miyatirwakan saya. Makasumpat ko pa naguntaman. Nagusi ko para tiyatano. O gusi ko pagamatano. Na puno tu taufiq si Allah subhanahu wa ta'ala. Bala-bala sang Allah subhanahu wa ta'ala sa madala mapia balila burun sa mga babayakan sa kanila tuwi Garao City. Bala sang Allah ko di kanu rotos sa mga makindig na gusto mga pagaritan sana ayamanan yan na pagviewniran ang kaya live video tano. Bala sang Allah subhanahu wa ta'ala sa madala mapia sumbatan wala sa mga moriyaw nagubali-bali nga ano risky nagu mga moriya tao. Sabi makadakal sa mga muretaw na ito. Amausar sila si Ikwagaman na gumakadakal sa bilangan ng mga Muslim. Siya tanabutagwi sa diyan. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.